So yan mga boss, luto na. Kakain muna ako. Bye bye. Yan, tambay-tambay lang tayo dito. Kung ano-ano ng posisyon ng ginagawa ko. Wala eh. Home quarantine. Magandang araw ulit mga boss. Panibagong vlog na naman to, at saka panibagong vlog na hindi pa rin ako naliligo. So medyo late yung pag-upload ko ng mga videos kasi may problema sa YouTube channel ko. So pero ngayon kahit papano nagagawa na ng paraan. So balik na naman tayo sa panibagong vlog na to. So vlog ulit tayo. Kaso lang may changes na sa mga videos ko. Kung dati medyo ngayon siguro mapapansin nyo na kung bakit or kung ano yung changes. So ang oras ngayon ay alas 9. Lutuan na. Balikan ko kayo. So ayan mga boss, kakatapos ko lang maghiwa. Iniwa ko na yung lulutuin ko. Ito, manok. Ayan. At saka itong mga ricados. Lulutuin ko ngayon adobong manok. Gigisa muna tayo. Ito mga boss, gisa-gisa muna tayo. Ayan o. Ganito lang tayo eh. Araw-araw pagising, luto para may makain. Ayan, lagyan na natin yung manok. Oops! Ay, gumagalaw. Tapos balikan ko kayo pag luto na. Mahirap. Walang malagyan ng cellphone. Saan mga boss? Habang hindi pa luto yung adobo, may naririnig ako. Pero alam ko yung tunog na yun eh. May naglalaba. Ito, gising na. Parekoy! Naglalaba ka? Naglalaba. Ha? Naglalaba ako. Oh, marami? Marami, full tank. Ano? Ay, Sabi ko sa'yo eh. Ha? Si Madam, marami siyang siluot na So ayan, si Boss Rene pala yung naglalaba. Alam ko na eh, tunog pa lang eh. So, mapasma si ate mo eh. ha? Ayaw ko siya mapasma. Ikaw eh. Oo. Nagluluto ka. Dami naman talent mo. Tawang-tawa si ate. Ayaw mo mapasman ate? So, boss, balikan ko kayo. Natawa ako doon sa sinabi ni Parekoy. Ayaw doon yung mapasma si ate. Isa naman talaga tagalaba. Kaya pala kayo nandito si ate. Ay wala palang pasok kasi Sabado. Bukas papasok na ate. Friday, Saturday. Kung dyan sa Pilipinas, ang opisina Saturday, Sunday. Dito is Friday, Saturday. Magtete na. 9:30. Yan. So, inaantay pa natin maluto yung adobo. Tingnan natin kung anong ginagawa nila doon. Ayun. Kalahati na lang pala ito pare kuya. Oo. Ha? Oo, maaga ako nag-umpisa. Noras? Hindi, no? Alas 9. Marami lang pala silang nilaban. Marami yan. Kumusta na yung ano mo? Page mo? Okay na. Ha? Maganda. Marami na nakaka-reach. Hello mga ka-vloggers!
Don't forget to subscribe, Chef Rene Cruz on the Mex. Meron na siyang mga video doon kung gusto nyo matutong magluto. Ito na, dadagdagan ko pa yan. Pag may pambili na kasi lockdown eh. So, hanggang ngayon hindi pa rin luto yung yung adobo. Check natin kung luto na. Tara. Uy. Hindi pa rin. Wala pa. Oh. Gusto ko kasi yung medyo tuyo siya. Wala pa. Pero malapit na to, mga 2 to 3 minutes. Para kainan na. So yan mga boss, luto na. Kakain muna ako. Bye-bye! Assalamualaikum! Ayan mga boss, tapos na ako kumain. Alam nyo na, pag tapos na kumain, puupo na. Walang gagawin eh. Tapos na ako maglaba nung nakarang araw. Tapos na ako nag-ayos ng kwarto. Ano pa bang gagawin ko? Wala na. Tambay na naman dito. Ayan. Sa upuan. Yan, tambay-tambay lang tayo dito. Kung ano-ano ng posisyon ng ginagawa ko. Wala eh. Home quarantine. Kaysa lumabas ka pa. Mabayrosan tayo. Tatawa lang ako kanina. Ayan, napansin nyo kanina, ako lang mag-isa kumain kasi mga busog pa daw sila kasi nagkakape. At saka si Boss Rene naglalaba. Kasi, ano sabi niya kanina? Ayaw niyang mapasma si ate. Ay, nako. So nga pala, huwag niyong kalimutan i-follow yung YouTube channel niya, Chef Rene Cruz. Kung gusto nyo matuto magluto, kung gusto nyo madagdagan yung kaalaman nyo sa pagluluto, ayun, kahit pa paano, may matututunan kayo doon kasi inaano niya, dinidiscuss niya, sinasabi niya kung anong kailangan, anong dapat gawin, ganito dapat, ganyan, etc. etc. So, don't forget to follow and subscribe. Medyo mainit na mga boss. Baka papasok na ako nito sa kwarto. Wala na kasing AC dito sa sala. Tinanggalan namin kasi mahal magbayad ng kuryente. Magdodoble, so may mga AC naman. AC tawag dito sa sa amin. So kung sa atin pa sa aircon. So sa mga kwarto naman may mga aircon naman doon sa loob. So kaya tinanggalan namin dito sa sala kasi magdodoble ng bayad namin sa kuryente. So ayan mga boss, papasok na siguro ako sa kwarto kasi pinagpapawisan ako dito. Mainit na kasi. Umpisa na yung summer dito. Pag summer dito, alam mo, kahit maglagay ka lang ng kawali sa labas, tapos lagyan mo mantika, tapos lagay mo yung itlog, sunny side up, maluluto sa sobrang init. Kaso ngayon, hindi pa masyadong mainit. Kakaumpisa pa lang niya. Pero pinagpapawisan ako dito. Mas iinit pa to sa dyan tayo sa June, July, August. Yan, dyan ang pinakamainit sa lahat. Tapos pagkatapos nun, wala na naman yung init hanggang sa mag-winter na ulit. Ang problema nito, kung makakaabot pa ba tayo ng ganong buwan,
sana mawala na yung virus para kapag trabaho na ulit. Kasi nakaka-bored na dito sa bahay. Biruin mo. March 15, stop operation. Hanggang ngayon, wala. Ulit-ulit lang ginagawa sa bahay. Kaya nga naisipan ko mag-vlog na lang eh. Kasi wala talaga eh. Anong gagawin mo dito kaysa palagi ka na lang matutulog. Kung di siguro nag-lockdown o kaya wala tong virus na to, hindi ko maisipan magaganito eh, mag-vlog. Dito. Pero sa Pinas, may plano ako mag-vlog. Kaso dito hindi kasi nga busy sa trabaho. Pero tingnan natin kung makabalik ako sa trabaho, tingnan natin kung matutuloy-tuloy ko ba to. Pero sa tingin ko matutuloy-tuloy naman. Kaso nga lang siguro hindi na araw-araw. Mga twice a week, 3 times a week siguro. Pero try ko pa rin mag-araw-araw kung kakayanin. So, yun mga boss. Tawag nito. Dito ko na lang siguro to tatapusin yung vlog ko. Kasi mainit na, papasok na ako sa kwarto. At saka baka madagdagan to mamaya. Susubukan ko maligo na. Kasi lahat ng vlog ko hindi pa ako naliligo eh. Bagong gising, ganun. Daily routine eh. So yun, kita-kits tayo bukas or mamaya. Ingat kayo palagi dyan, huwag kayo pasaway. God bless you.